So guys, magandang araw sa inyong lahat dyan. Welcome back. Ito pa rin sa aking channel guys, MCMX Vlog. So ngayon guys, nandito tayo sa isang bahay ngayon. At nandito tayo sa taas ng patungan ng tanki guys. Ayan. Ayan. Nandito tayo sa taas. Magkukunik tayo ng mga guys. Tangke. Yung tangke guys, na yun ay dalawang drum lang. Tapos isi-series natin guys. Isi-series natin yung dalawang drum guys. Bali 200 liters yung drum na yun. Ito yung drum. Kita. Ito, dalawa. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano mag series nito, para lang to sa mga bago guys na hindi pa alam na mag series, kung paano mag series ng itong dalawang tangki na to. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag series nito at kung paano rin maglagay ng connection dito sa kanyang ano. So yun, kita ko sa inyo guys. So ito yung dalawang drum guys. Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng butas dyan. Dahil wala pang butas. Ayan. Kita ko sa inyo paano maglagay ng butas dyan para sa kanyang connection sa supply, para sa out. At dito naman sa taas, tuturo rin ko. Ituturo ko rin sa inyo kung paano maglagay ng connection dito, kung paano mag-series ng dalawang tangke na pariho yung angat ng tubig. Dahil kapag dalawa guys, minsan or kadalasan maunang mapuno yung isa at yung isa mahuhuli. Pag napuno yung isa, aapaw na yung isa guys. Kaya kailangan sabay silang mapupuno. So yun yung ituturo ko sa inyo guys. So yun, mamaya. Wow. Kini mak. Arang na? Hmm? Pasok na. Pasok na sa guys. Ganda ko ah. Hmm? Ganda ko ah. Sige, ganda ko ah. Ito nga? Hmm. No problem guys. Harap rin ah. So yun guys, ito pang butas. So yung butas na to guys, ito kasi ito. So ipapasok natin to dito. Yun mo dito. Butasan natin dito guys. Tapos pasok natin yung flanger.
Tapos dito natin ilagay yung adapter para sa ano guys, para sa supply. So dito, kasi wala tong butas guys. Yung butas ito nasa baba lang. Nasa taas. Kaya lagyan natin ng ganito. Ito guys. Laksan natin. Klaro? Yun. Pasok natin. Pasok natin to guys. Yan o. Okay. Ngayon, ipitan natin. So, yan o. Yan yung butas guys. So, ganito lang pag gawa ng ano guys. Butas para sa plunger. Yung ganito ba guys? Yung ganito ha? Ito. Ganito ba? Yan. Itong tanki na to, meron na to. Pag bumili ka ng tanki ganito, meron na siya. Pero sa ganitong mga tanki, yung drum, ito nga drum, wala itong butas dito sa puwitan na. Puwitan. Kaya kung gagawa tayo kayo ng tanki na ganito guys, kailangan pa nating butasan dito. Kaya ito yung ginagawa natin ngayon. Yan. Bali dalawa to guys. Sisiris natin. Yan. Clean lang natin yung loob para yung ano gasket fit na fit ito. Linisan guys. Okay. So, yung problema dito. Ito. Ay gasket to sa loob guys. Ito. Ito yung nasa loob. Ito yung ilalabas natin dito. So, ito yung nasa loob. Kailangan may gasket. Yung gasket nasa loob guys. Ganyan. Dahil pag wala tong gasket, mag-relake to guys. So, ayan. Wala ganito. Ayan, ganyan, pa ganyan. So dito, ting mo. So dito guys, bali ganyan siya. Pero nasa ito, nasa loob. Ito yung mag ano dito sa ilalim. So ngayon, yun yung problema yung pagpasok guys. Paano natin pasok sa loob? Cut tayo ng ano dito. Tubong maikli. Tapos pasok natin yung tubo dito sa elbow. Ganyan. Yan. Hindi na muna natin lagyan ng pandikit. Tapos pasok natin to dito. Yan. Ngayon pasok naman natin yung dulo dito. So, ganyan siya. Ganyan siya, oh. Tingnan nyo. Ito na yung plunger. Ito yung papasok natin dito. Sa loob. Ayan. Diyan sa loob. Oh, baba. Ba't yung butas? Yung bukos mo. Ayan. Ayan guys, lumabas na siya. So ito yung bali ng nut guys.
pasok natin dito. Ito. Ayun, tama. Tama ba? Tama or tama? So yung paghigpit dito guys, pakaliwa. Ayan. Ayan. So ayan na. Okay na. So yun, isa naman guys. Kailangan ang butasan. Ito yung pangalawa guys. Yan o. So buksan mo natin dito para magkapasok. Oke.
balik eh. Yes, tapos na. So yun, lagyan natin tipon guys. Mila doktor. So dito na tayo maglagay ng mila adapter guys. Kaya natin nilagyan ng ganyan na sa mga plancher para kapag lagay tayo ng adapter dito. So para sa mga hindi pa nakakalam guys, ganito lang paglagay ng ano guys, ano plunger, para makapaglagay tayo ng adapter dito. Kahit anong adapter guys, pwede PPR, PVC, PE, or ito di uno to guys. Ayan, okay na yan. So yung connection na lang yung kulang dyan. So yun guys, dito na yung isa. Tapos na rin natin lagay yung isang plunger at saka may adapter na. Ngayon lagyan natin ng onion. Tigil isang onion guys, para pag nagka problema dito lang sa onion kakalasin guys. Petro sana? Disco. Lembrak. Mungkin. Alin na? Pag mong kalimutan, masisira buhay mo. Paano mong subukan? Araw mo eh, one down, one down, four up. Oh, napusod gi kuan. Oh. So, tagut. Sunday. All right, man. Okay. Two downs. Guys, bigyan natin ng connection dito. So, ready makita ng elbow dito, guys.
ilbo dito, tapos pati tayo dito. Mas ilbo naman tayo pagpunta doon. Pwede na daw? Ligaman natin dito, wala tayong ano? Wala tayong ano? Lingkuranan. Kira. Kira. Yeah. Oh. So guys, dito naman yung ano guys, gilbo na hindi matibay, madaling ma madaling ano mabuak guys ba. Madaling mag ano guys, wasak wasak guys. Ayun. Yan guys, yan, may onion tayo, tapos ilbo, tapos pumunta dito sa kabilang tangke, may onion din, tapos may tea. So ngayon dito na yung maglagay pa tayo ng extension papunta dito, tapos mag-ilbo tayo papunta doon sa pababa. So yan, guys.
So nandito na yung ano guys. Yan, yung connection. Yan, tingnan niyo. So bali ganyan yan lang guys. Sundan niyo lang kung paano ko ginawa yan. So unang gagawin dito, magbutas tayo dito. Tapos pasok tong plunger. Tapos yung adapter na PVC. So kahit anong klase na pipe na gagamitin nyo guys, kasi dyan ma-PPR man, ma-PE or ma-PVC or ma-GI, so kasiya rito sa plunger. Number one po ito, may tripod din dito, so yung diono yung ginagamit ko para malakas yung tubig, yung volume ng tubig guys, malakas pa punta sa supply sa loob ng bahay. So ito male adapter, tapos onion, tapos elbow dito sa kabila, ganoon din may plunger, may male adapter, onion, tapos T. So dito naman sa para extend dito sa papunta sa supply, pababa na to guys. So nag elbow tayo dahil doon tayo sa kabila mag da down yan. So guys, butas tayo dito para sa tubo, para sa buga ng tubig mula sa pump. So guys, ganito na yung ano guys. So okay guys, dito sa taas, dito yung galing sa water pump guys, ito yung linya galing sa water pump. So mula dito, ayan, itong maliit guys, itong one up, ito, ito po yung galing sa water pump. Ayan. So may pababa na tayo. So punta yan dito, ayan, at nag-ilbo naman tayo pa-akyat dito, tapos ilbo, punta dyan. Tapos naglagay din tayo ng elbow. So di tayo naglagay ng ano dito guys. So dito tayo naglagay sa gitna. Kung makikita nyo guys, itong dalawang tangki, nasa gitna natin nilagay yung T, para pagbuga ng tubig dito, pagpasok, mahati siya dito at saka dito. Mabubungko siya dito, so siyempre mahati yung tubig dito at saka dito. So iba kapag dito natin nilagay guys, yung T, bali dito tayo nagtiti papunta dito. Punta dito yung direction guys. So ang tendency nito guys, diretso yung tubig dito. So unang mapupuno yung isang tangke. So yung isa maiwan. So aapaw tong unang maapaw to guys kapag walang
automatic float switch. Tapos itong isa hindi pa mapupuno kasi nga yung tubig pag dito natin ilagay yung tea, dire-diretso yung tubig dun sa dito sa isang tangke, kaya nilagyan natin ng tea dito sa gitna para yung tubig pag punta ng tubig dito mahahati siya dito, guys. So siyempre kung mahahati yung tubig, sabay silang mapupuno, guys. So ganun din kapag may float switch, kapag dito natin nilalagay yung float switch, mapupuno to, unang mapupuno. So siyempre mamamatay yung motor. So ngayon dahil may connection siya dito sa baba, so yung tubig na napasok dito dahil mataas ang level dito, mapupunta dito sa kabila. So siyempre pag punta ng tubig dito sa kabila, mababawasan yung level niya dito, guys. So dito na yung permanenteng tubig, ito na yung kanyang silbing ano, guys, level. So iba kapag sabay silang mapupuno, guys. Pag dito yung tubig, so yung isa dito rin, pagpatay ng pump, so sabay silang mapupuno, hindi mababawasan yung isa. So yun yung purpose natin, guys. So ganito yung technique, guys, kapag maglagay kayo ng dalawang tangke dito sa taas or ilang tangke, magsisiris kayo, guys. Kailangan mag sa dalawang tangke, ganito yung setup, guys. So dito sa gitna ilalagay yung tea, hindi mo ilalagay yung tea dito, tapos dito yung papasok ng tubig kasi ito ang mapupuno una, guys, mag-isa. So hindi sila sabay. So ito naman ilagyan ko dito kasi ito yung sisilbing breather at saka ito yung isa, kasi sinaran natin yung mga ito, guys, sinasarado natin to para pag may ibon dito, hindi papasok yung mga ipot nila doon sa loob ng tangke. Yan, may gasket to, guys, sisilyado to sa ilalim. Ayun, lagyan natin dito ng breather. So yun yung ano dito, guys, sit up. So yung galing doon sa water pump, yun na lang yan. So yun, tapos natin na series, tapos natin na sit up. So hanggang dito lang muna siguro itong video, guys. Sana nasundan ninyo, sana may nakuha kayong kahit konting kalaman, guys, wala dito. So yun, maraming salamat sa inyong panonood, sa laging suporta, sa palaging nandyan, guys. Maraming salamat sa inyo. So God bless sa ating lahat, guys. Bye bye.